kumusta ka na? Sana nasa mabuti kang kalagayan sa ngayon. Sa oras na ito ay pag-uusapan natin ang patungkol sa sistemang caste na umusbong sa India. Gusto mo bang malaman kung anong ibig sabihin nito? Tignan natin. Sino nga ba ang nagpakilala ng sistemang caste sa India? Ito ay ipinakilala ng mga Indo-Aryan ang mga Aryan, ang mga taong sumakop sa mga Dravidians. Sila ay mayroong mapuputing mga kutis, matatangkad at tuwid ang mga buhok. Sila rin ay nakilala dahil sa kanilang pagsasalita ng Sanskrit at uh, nasakop nila ang mga Dravidians o yung mga Indiano na maitim dahil sa pagpapakilala ng kanilang reliyon sa kanila. Ano nga ba ang sistemang cast? Ang sistemang cast ay ang unang ginamit na salita ng mga Portugues sa India nung nakarating sila dito noong ikalabing anim na siglo. Ang termino ito ay hango sa salitang kasta na nangangahulugang lahi o angkan makikita mo sa larawan ang isang triangulo kung saan pinapakita nito ang katayuan ng bawat lahi o angkan sa sistemang caste. Ang nasa tuktok ay ang mga bramin o mga kaparian. Sa ibaba nila ay ang mga satria o mga mandirigma. Sa iyo ba ng satria, nariyan ang mga vaisya kung mga mga lakal, artisan, magsasakang may lupa. At sa ibaba ng Vaisya ay ang Sudra. Kabilang sa kanila ang mga magsasakang walang sariling lupa, Dravidian, inapo ng Aryan na nakapag-asawa ng hindi Aryan. Mapapansin mo sa triangulong ito na hindi kabilang ang pariya sa triangulo. Ang tungkulin nila ay maglinis ng kalsada, magsunog ng mga patay at magbitay ng mga kriminal. May kita mo sa larawan ang larawan ng isang Brahmin. Oo, Brahmin o tinatawag na kapari Tungkulin niya na ipakalat ang mensahe tungkol sa Diyos sa kanyang mga nasasakupan o sa kanyang mga kababayan. Kasunod niya ay ang Shatria. Gaya ng nakikita mo sa larawan, meron siyang dalang armas. Siya ay isang mandirigma at tungkulin niya na ipagtanggol ang kanilang lugar o ang kanilang bansa mula sa mga mananakop. Kasunod niya ay ang mga Vaisya. Tulad ng nakikita mo sa larawan, kabilang sa kanya ang mga tao na nagbibenta ng mga pagkain o mga bagay na kailangan ng mga Indiano sa araw-araw, nariyan din ang mga tao na mayroong uh, lupa na kanilang sinasaka. Kabilang din ang mga artisan o yung mga tao na mayroong kasanayan, halimbawa sa paggawa ng mga nililok na mga kagamitan o iba pa. May kita mo sa larawan ang isang sudra, gaya ng may kita mo ang... Uh, nagbibigay ng serbisyo ay isang travidian mayroon siyang uh, maitim na kutis at marahil siya ay nagbibigay ng uh, serbisyo sa isang aryan kabilang sa sudra ang mga inapo ng aryan na nakapag-asawa ng hindi aryan nakikita mo dito na talagang binagbabawalan ang mga uh, tao na mag-asawa o kumuha ng asawa sa ibang lahi o angkan. Kung saan sila nabibilang, ay dapat doon lamang sila. Kung hindi, ay mananagot sila. Ang mga pariya ay hindi isinama sa sistemang caste dahil itinuturing sila na hindi kasali sa lipunan. Sa ibang referensya, ang mga pariya ay uh, itinuturing na mas nakabababa kaysa sa hayop. Dahil kaya nang nakikita mo, sila ay gumagawa ng mga gawain na marurumi tulad ng paglilinis sa kalsada, pagsusunog ng mga patay o pagbitay pa nga ng mga kriminal. Anong natutunan natin dito? Oo, tayo man ay nababahabahagi dahil sa katayuan sa lipunan o kaya mga paniniwala, kailangan pa rin natin na ipakita yung ating pagrespeto o paggalang sa isang tao, ano man ang kanyang kinabibilangang uh, lahi o kaya naman ay katayuan sa buhay. Sana ay natuto ka sa aralin na ito. Hanggang sa muli!